Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. Sa harapan ninyo ay kukwento ko po si Cinderella at ang 7 dwarfs. Noong unang panahon, sa napakalayong mundo, may isang napakayamang palasyo. Dito pakayamang palasyo, may isang magandang babae. Ito ay si Cinderella. Maraming lalaki ang nagkakagusto kay Cinderella, ngunit ni isang lalaki ay walang nagugustuhan si Cinderella. At ang nanay naman ni Cinderella ay inggit na inggit talaga sa kanya dahil walang ni isang lalaki ang nagkakagusto sa kanyang nanay. Sinubukang ibigay ni Cinderella ang ibang lalaki sa kanyang nanay, ngunit ayaw ng mga lalaki sa kanyang nanay. Galit na galit ang kanyang nanay at pinalaya siya nito dahil inggit na inggit siya dahil si Cinderella ang mas magandang babae na nakita niya. Pinalayas niya ito ng pinalayas at pinupunta sa malayong mundo. At pinaalis siya nito ng mga kawal at malungkot na umiiyak si Cinderella. At sa pag-iiyak na, nakita niya ang isang maliit na lalakbayan na merong dadaanan. Sinundan niya ito ng sinundan at nakita niya ang isang maliit na bahay. Inisip niya na kasya siya dito. At pagpasok niya ay kasya nga pala siya. Nakita niya ang isang maliit na upuan at 7 maliliit na upuan. At nakita din niya ang 7 maliliit na higaan at 7 mga habol. Nang nakita niya ito, masaya siya dahil inisip niya kung kanino ito, ngunit walang katao-tao sa loob. Natulog muna siya doon sa higaan na iyon. Pagtulog niya ay medyo kasya siya, ngunit ang ulo niya ay nauuntog doon sa pader. At pagkatulog niya ay pagising niya, nakita niya ang 7 mga dwarfs. Sinabi ito sa kanya na, "Hoy, sino ka, magandang babae ka? At ba't ka napapasok dito sa aming bahay?" Sabi naman ni Cinderella na, "Huwag kayong matakot. Ako si Cinderella. Isa akong mabait na tao. Wala may isang tao ang nasaktan ko." Yan ang sabi ni Cinderella. Dala ng awa, pumayag ang 7 mga dwarfs kay Cinderella at masayang-masaya sila dahil nakasama na nila ang magandang babae doon sa kanilang mundo. At araw-araw na nagtatrabaho ang 7 mga dwarfs para kay Cinderella. At araw-araw rin sinasabihan ni Cinderella na, "Sige na mga 7 dwarfs, mag-ingat kayo sa pagtatrabaho ninyo." Pagsabi niyon ni Cinderella, umalis na ang 7 mga dwarfs. At nakita ni Cinderella ang isang maliit na salamin. Naisip niya na ang kanyang nanay ay may isang kaibigang salamin na palaging tinatanong na sino ang mas maganda. At doon sa salamin, nakita niya ang kanyang nanay na kinakausap ang salamin at sinasabi na sino ang mas maganda. Ngunit ang sinabi ulit ng salamin ay si Cinderella. Galit na galit ang nanay ni Cinderella. Itinapon niya ang salamin. At na nakita niya ang pangalawang salamin, hindi niya nakita sa salamin si Cinderella at hindi rin nakita ni Cinderella ang kanyang nanay. Kaya naman, umalis ang kanyang nanay at saka naisip niya na may isa siyang salamin na pwedeng malaman kung nasaan si Cinderella. At hinanap niya ito ng hinanap. Paghanap niya, nakita niya nga ito. Nung nakita niya ito, nakita niya si Cinderella na nasa isang maliit na bahay kubo at masayang-masaya kasama ang 7 mga dwarfs. Nang kasama niya ito ay naghintay muna na gumabi ang nanay Cinderella. At nang gumabi na nga, umalis ulit ang 7 mga
mga dwarfs at maghanap sila ng mga prutas na makakakain ni Cinderella. At may isang witch na pumunta doon sa maliit na bahay kubo kung saan si Cinderella. Hindi alam ni Cinderella na ito pala ang kanyang nanay. Ang kanyang nanay ay nagdadala ng isang prutas na apple na may hilo. Ibinigay niya ito kay Cinderella at kinagat ito ni Cinderella. Pagkagat nito ni Cinderella ay bigla kaagad nawala ng malay si Cinderella at nahiga siya ng nahiga doon sa sahig. Pagbalik ng mga 7 dwarfs, dala ang maraming mga prutas ay naiyak kaagad sila dahil nakita nila na walang malay na nasa sahig na si Cinderella. Umiiyak ang 7 mga dwarfs. Gumawa sila ng medyo malaking kabaong at inilagay nila doon si Cinderella. Bago nila ilibing si Cinderella, sinabi nila na sana bantayan sila ni Cinderella. Ngunit pagsabi nila noon ay may isang lalaki na pumunta kung saan si Cinderella kasama ang isang gintong kabayo. Ang suot ng lalaki ay isang gintong armor din. Nagulat ang 7 mga dwarfs dahil ito ay mas malaki pa sa kanila. Nagulat sila at nakita ito ng lalaki na parang nasa loob ng kabaong si Cinderella. Hinalikan ng lalaki ang kabaong at bigla kaagad nagising si Cinderella na masayang masaya at doon pinakasalan ng lalaki si Cinderella at masayang masaya sila na namumuhay sa isang malaking palasyo at hindi na nila inisip ang nanay ni Cinderella. Ang wakas.